Adik mo. Bibigit, basta na tayo mukuan. Ay, no more blonde hair. Ay, kadamang ko atong sa Buwana Dance Challenge sa Panbajay Mall. Katong sa Facebook na trending. Kaya nakagain ng 5K likes. Yeah. Naka-price kay 10K. Oh, yeah. Sige, mapit tayo niyo. Yeah, 3 days naman lang. Kaya pa? Dancer! Joke yun! Kanang, ang inyong gisabutan gamon ba? Kaya ako sa Cebuana Dance Challenge siya. Yeah? Kung sa man, mga pita? Uy, apil to. Uy, pero ano to? Higit 2 days pa lang yung nabalita na. 2 days na lang? Sige, at 3! Doon na lang, karoon. doon na lang karon. Sige. So, mag-start na. Uy! Oh, so mag-gimo tayo sa steppings? Sige. So atong humanon paano nato gimo og steppings. And then inikugma na po. Ato na ta magtunto nila. Para makusara. Sige, game. Six ba po na lagi? Baka sunod na kasi lagi. Kira na? Kira? Makaira na? Nakang idea sa kuhan. Nakang idea sa sunod. Sanang gabi. So, nakahanap ko. Ay, kaliso ka na. Hindi ko kira na nila eh. Kira ka? Oh, kira. Sige. One. Go. Ano? Okay na yun. Guys, ano ito? Bakit ito? Sige. Nakapunta kayo mo pag-bikuhan. Stepping sa daan gahapon. So, karoon na lang last day sa practice. So, karoon na lang out. Ay, kung hindi ka last day. Okay? 1, 2, 3, 4, 6, 7. Kailangan siya. Inahin na ito pero ang stepping. Wala dito siya. Dito siya kung saan. Kinahanglan mo dito. Okay. Wala mo pinag Sige na lang, bahala na lang eh. Go. Guys, muna gini ang last day for submission sa video para sa contest sa Cebuana Dance Challenge. Niya, saan mo dali? Submit. Para na record. Support ako rin kayo. Gusto ko sa'yo. Sige na. Ano kita? Ay! Ay! Kalimut ko, ni-chat lang dito sa ticket na ako gabi. Ano na siya, mati siya makakuha. Sakit ko doon lang. Dahil na anak, ito siya tayo. Nagmagulol naman sa sunan. Ito 4 days at guba lagi. Sige na lang, bahala na lang. Si Justin nasa man to? Ay, NCR ba siya? NCR. Ay, darating siya si Justin pag-video na. Sige na. Yo, drop your glasses and shake your asses. I wanna get with you and I feel real nasty. Yo, you make me feel like it was the days out. And oh, let me hold me, shoot it in like you're moving. No one can do it better than that. Listen to me, baby, like it's slow like that. Got me, papi, let me sit you right back. Wanna be my fat dough when I sing a lean back. Sita, nice to meet ya. I could be your mama Sita, but I refund with a FIFA on, with a blunt, Mr. James Bond. If you down, fucker, let's get it on. You really need the Cebuana. I'm more than a summertime lover. Arriba. Kapiha. Baby, you really need the Cebuana. You really need the Cebuana. Sure na mo guys, kana yung i-present. Sa mga guys, Wala naman tayo yung side. Araw naman ang submission side. So, bakit na lang yung mga sa'yo? At least nakakasta. sila ko ba? Ba't yung iba? Oo, dyan eh. Ano tayo oras? Pinako sa kamera ko. Sa'yo dito sa pag-gamit sa Guys, wala may time management. Hindi po ba ka ng oras? Best ka lang sa panahon. Kapit na lang.
if tagaan ka o gahom na mausab nimo ang imo mga sayo sa kagahapon. Parang feel ako ba mo? Kanang ang inyong gisabutan gamon ba? Kaya ako sa Cebuana Dance Challenge siya. Yeah? Kung sa man, mga pila? Uy, apil to. Uy, sus. Pero ano to? Nagip to days na lang yung balita. Base na lang? Sige, at 3. Doon na lang, karoon. Oh, doon na lang karon. Sige, So, sige. mag-start na. Hindi na ako pumaton ang sa'yo sa maghapon. Uy guys, na lang, hindi mo dili. Aywa. Oh, Sige, ano lang. So, din na to, tawa-tawa ng gano'n na ito kabilaw. Dapat, makaibaw mo sa stepping sa ano mo. Ako'y bahala. Okay. Nakay ba suggest na? oh, kato. Kung sa man, Kato may ikon na na. I have in mind. Oh, so, sino mga? Kato, first niya start is. sige kay kanang ato na pilihan kung kisa na nimo sayo kay para uba manggod kung na lang manggod. So ato lang i-adjust ang ato ang manggod. Ikaw po. Guys, muna gini ang last day for submission sa video para sa contest sa Cebuana Dance Challenge. Niya, so ano mo dali? Submit. Para na record. Support ako rin ngayon. Gusto ko sa iyo. Oh, sige na, sige na. Sige na. Yo, drop your glasses and shake your asses. I wanna get with you and I feel real nasty. Yo, you make me feel like it was the days out. And oh, let me hold me, shoot it in like you're going. No one can do it better than that. Listen to me, baby, like it's slow it like that. Got me, papi, let me sit you right back. Wanna be my fat dough when I sing a lean back. Sita, nice to meet ya. I could be your mama Sita, but the reefer with a FIFA on, with a blunt, Mr. James Bond. If you down, buckle, let's get it on. You really need the Cebuana. I'm more than a summertime lover. Arriba, arriba, arriba. Kapiha, kapiha, kapiha. Baby, you really need the Cebuana. Yeah, yeah, yeah. You really need the Cebuana. Tunaw na to video daw. Okay naman siya so far. Murag feel ako sa within the 2 days ano na practice ba murag atong ginagamit ato ang resources bitaw. Kabantay ta na puro sa to. Ya ko kinsa dili ka Say na siya yung good way. ya. Ina na ba nindot kayo. Okay naman siya. Bandi lang. Pero, sos. Okay na dyan siya. Saman, wait. Ako na yung isabit. Sabi ka na nato. Okay kayo, okay lang. Okay game? Okay, game. Nice one. Yay! Stop na. Stop na.